Ano? Nakakapila! Naupo mo. Ano yung bata ba? Sabi ko kayo bastang malaki. Ay, baka magsampo yung mga bata kay Samuel. Iyan, ako bahala. Tungtukan mo pa naman. Iyan. Eric, gusto dilensya mo? Ayos naman boss, maganda bigayan. Abdul, dilensya ka ba? Safe lang boss, gusto ikaw. Very good. Gusto mo eh. Tingnan natin yun ako. Bakit? Sino yun? Sumutong sa loob. Ang tangin na nun ah. Di pwede yun. Tara, punta natin para. Tara. Isip sa mga bata na yun, no? Tapos natin yung inuman natin. Hindi kaya balikan tayo ni Kwanggol. Binatukan mo pa naman. Kung magalala ako, bahala sa'yo. Mga po pala ang Team Kuyas. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. See you next vlog.